Rare giant soft-shell turtle na-recover sa Apayao River. Silipin sa report. Nalambat ng mangingisda ang isang rare giant soft-shell turtle sa Apayao River. Itinurn over ito sa Senro at sinuri para alamin ang kondisyon nito. Dito nakitang may itlog ang pagong at pinaniniwala ang darami sila sa Apayao River basta mapangalagaan. Ang Cantor's giant soft-shell turtle ay isa sa pinakabihirang freshwater turtles sa buong mundo at critically endangered. Ito umano ang unang pagkakataon na nakapagdokumento ang DNR Senro Calanasan ng ganitong uri ng pagong. Nananatili sa pangangalaga ng kagawaran ang soft-shell turtle hanggang bumuti ang kalagayan nito at saka pakakawalan sa kanyang natural habitat. Sa Lawag City naman, kinaaliwan ng isang ibon na madalas dumungaw sa bintana ng isang bahay na tila may sariling morning routine. Kwento ng uploader, halos araw-araw dumudungaw ang ibon sa kanilang bintana na parang bumabati ng good morning. Dagdag pa niya, marami raw puno ng prutas sa likod ng kanilang bahay kung saan may pugad ang mga ibon. Ang naturang ibon ay isang black-naped oriole o kiyaw kung tawagin sa lugar. Glam Caricdam Dizon, One North Central Luzon.